give a message to you. Yvonne Martin Villa. Happy birthday, Ma'am Ens. We wish you all the best, happiness, good health, and more blessings to come. We love you so much, Ma'am Ens. From Pastor Juan. Pastor Juan, we wish you more birthdays to come. Stay healthy and pretty always. We love you and thank you so much. Pastor Lee, happy birthday, Ma'am Emily. May your life be filled with health, happiness, and peace. Stay pretty. Pastor 4, happy birthday, Ma'am Emily. Many more years to come, more slice of cake, good health, and happiness. Your natal day. Happy birthday. Cluster 5, happy birthday, more birthday, and good health always. Thank you, Satanan. We love you. From Mississippi. Ma'am Ens, happy birthday. Good health. Thank you so much sa tanan-tanan. May karamay at kakampi na Mississippi. Salamat po man, Ibig, sa among personal needs. Naagid ka always. We love you, ma'am. Happy birthday. Happy birthday, ma'am. Surprise ko. Dali sa mangingisang ko. Dali ako no. Sige na, oy. Itaw ka ng salamat kaayo ha sa inyong mga greetings, kanang inyong mga wishes. Sa aking upa ko, this made my day more special, no? So, daghang salamat sa kanawan ko na mo. Daghang kaayong salamat. Kanya naaragid ko. Malang din nakakapanuglay, pero di natin ganahan magpataas. Naaragid ko para suporta kaya man na ako ang role niya. Sa inyong tanan, salamat sa inyong kakuki, sa inyong dedication, sa inyong hard work, kay bago dili sa iyon, kaning akong trabaho, kagisudlan, wala ka sumuko dili no, ano na ang kali. Pero wala, naagyon na sa yung muto ba mo anak, naging class dito ko para may utang, aning akong kabutangan karon, no, para mutakan sa iyang katawhan. So, iya mag-control, no, iya mag-control sa community, sa community. So, ako nagiging praise ang mga roles niya. Kinabahay ka, makisan ko ninyo para makasayod ko ang atong trabaho. So, at least na ron, nalang hindi katabang, Meg, no, at least na-unload na ko sa ibang na trabaho sa CCC. Naaragin ko, Ermeg, no? Kung yan, dili ko kabalo sa inyong mga needs, kung dili ko bumusulti mo na, as great, as good, as si Meg, para mo represent, no, mga bahalang musika na kumata, marakawa sa musika, dibawa na silang musika at kumataon. Basta kinaklan, o storya mo para makapalo na, kung sa'yo na kinaklan. Daghan ako, plano, no, kay, paano yung ako, kanang mabilis na kultuan ng CCD, no, kay mamamuli ang foundation sa mga bata. So, kung maayo ang foundation sa mga bata, maayo siya makawag, hindi ka alone niya. So, mo na nga, kanang kuan na sa CCD o sa daycare service. So, daghan pa tao, may nakapuog angay muhatod, no, for, kung yung wala kang nilawag sa kabisi, pero may mo 2 years na dahil ko, karong June na po, so, no, kung sa inyong daycare workers week sa June, hatag na po na lang sa inyong nga venue, the moment for you to enjoy, no?